crouton, yellow. Nagsisimula pala siyang lumaki. Bing crouton, begonia spider, usam, napakaganda ng kulay niya. Coleus. Mga ka-promdi, hindi naman kailangan pure na white stone yung ilalagay nyo sa mga gardens, sa mga halaman nyo. Pwede rin yung mga bato na iba't ibang kulay, kasi maraming klase ng bato, maraming kulay. Minsan may light green, may orange, may yellow, may light blue, at yung minsan magkakaibang kulay. Mas maganda nga yung kung tutuusin, ilagay sa mga halaman kasi makulay. Ito kasi yung ginagawa ko, white, pero hindi naman siya talaga pang
hindi naman siya yung dinesign ko sa halaman. Yung puting bato kasi nilagay ko bilang parang yung ano, yung hallway ko ba, yung para maging maganda yung daanan ko para hindi umaputikan. So, ganyan yung ginawa ko. Kaya lang, maganda siyang tingnan sa mga halaman. Saka wala akong ibang makuhang bato, wala akong ibang makitang mga bato, kundi yung mga bato na puti. So, sa ilog ako namumulot ng puting bato, hindi po sa dagat. Kasi sa dagat, alam ko parang bawal. Saka malayo yung dagat dito sa amin, siguro mga 15 kilometers yung dagat dito sa bahay kubo ko. So yung ilog kasi dito mga 300 meters lang to 400 meters. Medyo matumal na yung mga puting bato dito sa malapit sa bahay kubo kasi halos naubos ko na, saka hindi na ako yung kumukuha. Marami na kaming kumukuha, marami nang gumaya. Kaya matumal na. So napabagal yung pag kukuha ko ng puting bato. Although napakaraming puting bato dito, kaso yung medyo malayo na. So masyadong nakakapagod kasi napakabigat ng mga puting bato. Tapos yung ano dito, hindi siya yung ilog kasi dito sa amin mabuhangin. Hindi katulad sa iba na napakaraming bato na iba't ibang kulay. Dito yung may mga iba-ibang kulay pero maliliit kasi yung ano dito nga, ang form of water dito, yung ilog, yung river dito, maraming buhangin. Kaya yung nakukuha kong mga puting bato, maliliit din. So, hindi masyadong malalaki. Kaya, eto. Pero maganda naman siyang tingnan. Katulad kanina, may dumaan. Siyempre nakakatawa. Sabi niya, wow, parang parang Boracay. Siyempre natutuwa ako. Ayun. So, ganun pa man, tuloy-tuloy yung pagpapaganda ko. Kasi eto, andito na ako. So kailangan kong ipagpatuloy na kasi sayang naman kung ititigil ko tapos hanggang ganun na lang yung Siyempre gusto ko umano siya, umuunlad. Kumbaga simula pa lang, sa simula siyempre maliit hanggang sa gusto ko yung gumandang-gumanda. Although masyado na itong marami, pero gusto ko makapal. Yung nakikita na parang buhangin na paumbok ba, parang gilid ng dagat yung gusto ko. Kasi nga yung dream ko magkaroon ng bahay sa tabing dagat na puting buhangin. Yung kaya yung ginagawa ko, namumulot na lang mga puting bato para matupad yung pangarap ko na magkaroon ng white beach. Kahit walang beach, basta may white harap ng bahay, pero maganda naman tingnan. So from ganito ako maghalaman para maging attractive siya. Yung mga makulay, pinagsasama-sama ko. Kasi ang dream ko dito, magkaroon ako ng halaman na kulay dilaw dun sa banda sa gilid. Kulay dilaw, tapos mayabong siya. Tapos may kasamang kulay puti. So yung kulay puti, tinanim ko na whipping tree yata yung tawag doon. Yung whipping tree na kulay, yung dahon na may maputi-puti. So nandito na, hindi pa siya nagtumataas. Tapos yung kulay dilaw, pinapalaki ko pala kasi bago lang ako sa paghahalaman. Kaya hindi pa siya masyadong malaki. Kaya tapos hindi rin ako makabili dito kasi may saging. So ayaw ipali sa akin ni nanay yung saging, nagalit niya sa akin. Nung sinabi ko na tatanggalin ko yung saging, so inaway niya ako. 3 days niya akong hindi iniimik. Tapos nung later on, sinuyo niya naman ako. Sabi niya sa akin, anong gusto mong tanggalin na saging? Sige po, tanggalin mo na. Sa kunay, lang naman yung payat na saging. Pero kasi ito, inantay kong magbunga. So pag nagbunga, pagkatapos magbunga, so siguro puputulin ko na kasi hindi maganda dito. Saka masyadong malamok, nakakadagdag siya sa lamok. So 2 puno siya, ay 5 puno pa ng saging. So yun doon medyo bata pa. Yung dito, medyo parang malapit na mamunga. Kaya nainip na ako nainip ako magbunga siya ang tagal-tagal. So
Kaya hindi ako makapagtanim ng magandang halaman dito. So ang ginagawa ko, kino-compress ko yung mga makulay na halaman. Kasi gusto ko yung maging attractive siya. Tapos with white stone. So ang ginagawa ko, so dahil hindi pa lumalaki yung halaman na sabi ko gusto kong halaman para lumaki, na pag mag full bloom siya na kulay yellow, I think is a variety of cypress or crouton. So yung halaman na mahabang dahon tapos nagbo-bloom siya na kulay yellow. So ganun, tapos meron din white. So maliliit pa sila, so medyo matagal pa yung antayan niya. Tapos ito ngayon yung mga nasa paso nilagay ko dito sa harap. So hindi ko pa siya na i-repot sa lupa. Mayroon din akong tinanim na yung ito kind of crouton na makulay. So yan pa lang, tapos yung whipping tree sa likod, yung palang nalagay ko. So ito lahat mga nasa paso lang yan, wala pa sa lupa kasi bago nga lang ako naghalaman. So yung nilagay ko dito parang attractive siya masyado tingnan, napakaganda niyang tingnan. So ngayon dadagdagan ko siya ng halaman na tinanim ko to galing dito sa puno na maliit na binigay din sa akin ng kaibigan ko. Itinanim ko sa likod tapos lumaki na siya. So ililipat ko siya dito. Hindi naman siya mamamatay kasi yung weather dito, yung panahon dito maganda, malamig sa gabi, tapos with yung dito, medyo basa yung weather dito, unlike sa Manila na kahit malamig yung niya, tuyong-tuyo pa rin. Dito basa pag gabi, pag makikita mo pag umaga yung tumutulo yung mga tubig galing sa halaman. So ganun ang weather dito, kaya hindi masyadong delikado magtanim ng halaman. So ngayon ilalagay ko siya dito para medyo madagdagan yung halaman ko dito. So pag lumaki to, maganda siyang tingnan yung maigi. Purple siya, tapos pag medyo nainitan na or medyo malaki na siya, yung dahon niya naging silver purple. So yun, hindi ko alam yung pangalan nito. Ganun pa rin, anong para sa akin, pero maganda siya. Mayroon na nga ako dito. So, itatanim ko siya dito para magmukhang malago yung halaman. White caladium, begonia, shamrock purple, whipping tree, crouton, hydrangeas, coleus na orange or peach, tapos anthurium, the prayer plant, calathea, a variety of calathea, orange or kiat-kiat. Tinanim ko dyan 1 year ago, hindi siya lumalaki. Begonia spider. At tinawag ko lang na spider pero hindi ko alam yung tawag dyan. Pero alam ko begonia siya. So yung form niya kasi parang spider. Ayun.
So yung coleus ko doon, naubos sa kahingi, yan na lang natira. Itong aking caladium na napakaganda. Ito, I think pothos plant. Hindi ko masyadong kabisado. Basta pothos. Crouton. Yellow. Nagsisimula pala siyang lumaki. Ding crouton. Begonia spider. Usam, napakaganda ng kulay niya. Tapos ito yung nirepot ko. Pinopropagate ko kasi sobrang daming humihingi. Nagpropagate ako ito. Doon, medyo lumago na siya. Ayun. Yung binigay sa akin ng friend ko. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Bird nest fern. Nilagay ko sa bao. Tea plant or Thai plant. Ito hindi ko pa alam yung pangalan nito. Pero one of my favorite. Tapos arrowhead vine. Something like that pero hindi ko rin kabisado. Giant Avernus fern. So kinuha ko to sa ilog sa bandang sa mataas sa kahoy. So ano na siya, 3 years na siya sa akin. So masyado na siyang malaki. Napakaganda niya. Ito yung garden ko sa harap ng kubo. Nagtanim na ako ng medyo marami-raming coleus para makarecover dahil dun sa mga humihingi. Medyo talagang nakalbo siya ng todong-todo. Nagtanim na ako sa ilalim niya para lumago ulit. So ito, napupulot ko lang to sa ilog. So rare itong mga shell na ito sa amin kasi wala kami sa dagat, kaya may nakikita ako mga ganyan sa ilog na paisa-isa. Kinukuha ko na rin kasi maganda rin siyang pang design kasi puting-puti siya. So, ito yung Pellia plant, yung maganda siya sa hanging garden, napakabilis niyang lumago. So yun po yung garden ko dito sa harap ng kubo. Marami pong salamat sa inyong panunod at don't forget to subscribe sa my YouTube channel. Huwag nyo rin pong kalimutan i-share at mag-comment po kayo ng gusto nyong gagawin ko sa susunod para may idea po ako kung ano po yung gusto nyo. Marami pong salamat.